Okay, next question. Okay. Kapag ba, let's say, meron bang arrest warrant ang isang tao, anytime ba yan? Okay, next question. Okay. Kapag ba, let's say, meron bang arrest warrant ang isang tao, anytime ba yan? Yeah. Pag may arrest warrant po tayo, anytime pwede po tayong arrestuhin kahit anong oras. Ang ano lang ho, ang malaking issue lang dyan na pinagdedebatihan ng mga tao, pwede ba kahit, sabi nila, Saturday, Sunday yun gabi yun sabi nila. May nakalagay sa batas na dapat parang Mondays to Fridays siya, tapos sa umaga, di ba? Hindi ho stricto na sinasabi na umaga lang, during the daytime at saka Mondays to Fridays lang ang paghuhuli ng mga tao na may warrant of arrest. Okay.